There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indugabos na nag-aantamay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan daw ng Miyerkules, petsa 25 kang bulan ng Setyembre 2024. May niton ba mga tugang? Pero miski nga ni, papapiliin ko kamo. Anong gusto nindo? Mainiton o mauranon? Siyempre, Father, dabali na mainit kaysa mauran. Kapag mauran, so mga nilabhan, dahil mamamara. So mga may dudumanon, dahil makaduman. Bakit, Father? Baha. Yung mga tugang, kaya miski nga ni, ako gugustuhin ko manggiraray na mag-init na. Kasi pag halimbawa, mainit, di magpalimpoy ka. Magdumang ka sa, irarom kang mangga. Nga lang siguraduhin mo na ang mangga, daing ko yan daing daing bunga. O baka matamaan ka. O kung daing nagbubulaklak. Takon tatamaan ka itong dagta. Makakasugat yan. Bakit na-experience ko na tabi iyan? One time masiramon urulay-ulay mi duman ito sa nangyari sa Manila sa may Fairview. Tapos Bangge, siyempre nagkaristoryahan. Ingwa man, nagbirsa naman tabi. Di mo nag-inom, nagbirsa naman, Father. Basta parainom ka, Daimon. Daimon tabi, siyempre, nagurugmaan, di ba nagbuburat, nag-irinom-inom sa iba man na nagbuburat sa nag-irinuman. Pagkatapos, habi ko, bakit masakit yung aking liig? Yung pala, yung dagta baga kang mangga na bulaklak, tumutulo, yung pala nakakasugat. Sakit pala noon. Kaya mula noon, yun ina-advise ko. Siguraduhin lang ninyo na ang mangga ay hindi namumulaklak o tumutulo yung dagta. Okay na lang yung tamaan ka ng bunga. Dahil ka man mabubukulan. But anyway, maganyan. Araw kitong mga sa irarom kang mga puno ng ito bagang medyo masanga, madahon, usually mangga arugang kaan. Tapos so mga aratilis baga, iuban baga, may dakulao na aratilis duman. Pagkatapos, duman sa irarom kang aratilis, nag-agsinda ning duyan. Ay, masiramon makaturog. Pero dahil mo magturog, dipisil baga, tuturugan nindo ako, nag-urulay-ulay kita alauna hanggang alas 2. Lunes hanggang Sabado, mag-iribahan kita, pagkatapos tuturugan nindo ako. Pwede man siguro. Ayaw ka mo naman sa nagpapahingalo-hingalo bagat napakatapos kang pakakakan, siyempre nagpapahingalo, okay na, okay lang po yan. Okay mga tugang, welcome po sa tuyang programa. Inigiraray si Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Kasubagong aga pala, igwa kami mga bisita hali sa UST Manila. Nahiling ko. So, kairiba ko itong 1984. Actually, yung first assignment ko kasi I was 26 years old. Yaon ako duman sa UST Manila. That was my first assignment. At ang first assignment ko, halos dalawa yun sa parokya at the same time sa Office of
Student affairs. Yun. Student affairs talaga, no? And OSACs. Ang ibig sabihin ng OSACs, O, office, SA, student affairs. Then CS, community service. Yan. Yan po si Evelyn Songko. Retired naman pa siya. Taloy naman, 1984. Nagbisita sa mga yan. Tapos itong Office of Alumni, AOR yata yun? Office of Alumni Relationship or Relations, whatever. Yung ng UST. Yaw sila. Kasi, yung nga ni, bisita rin ni Dr. Rolio Milante. Nagduman yata sinangunyan sa Naga at yun nga ni, na mabisita kay Archbishop Rex Andrew Alarcon, DD, Archbishop of Nueva Cáceres. Okay, mga tugang, yan ang nangyayari sa buhay ta. Yan, sige, mga tugang, mag-iribahan kita. Anyway, ngunyan na daw, ipadagusta su istorya kasuhapon, usapan layko. Maganda po yun usapan layko. Kasi magayunon pa so ulayan mi kasubag ugma baga ni Dina. Ni nanay ni Father Hieronimo Sibilia si Iaw. Yan, okay. So ipapadagos sa mga pag-apod, mga alaon na 15, maapod girarak sa second part. At pag-urulayan, tamagayunon sa iyang mga inihiras o shinare kasuhapon kung paano siya na-involve sa gawain simbahan. So nagpuun pala siya kay itong sa youth ministry. Yan. So doon talaga siya pala ang kaigwaning involvement sa simbahan. Kaya nga siguro nga ni si Father Iaw, sabi nga dara-dara niya daka itong panon sa pa. Yung pagkatapos. Kaya siguro na-involved din si Father Iaw sa simbahan. Yung kaya naging pare. Magayon mga tugang yan. At so pangapudan nga niya kasuhapon na sabi niya ng mga tugang na ang mga magurang, dakulaon po ang papel ka mga magurang sa pagpapadakula kang sa indang mga aki na mamidbida ninda ang Diyos. At masabi nga ni, maisagawa ang munting simbahan. Remember, home, ang tahanan, ang bahay is what we call the domestic church. Yan. Sambahan. Yung simbahan, tao yan. Sambahan, lugar po yan. Nadungog ang kimon Senior Chris, magayon sa pagkakasabi niya, sambahan? Anong sambahan? Lugar. Pero ang simbahan, mga tao yan na nagsasamba. Yan. Kaya mga bunyagan, yan. Bunyagan, laiko. Kita lahat ay mga binyagan. Yan. Okay? So yan mga tugang ang pag-urulayan ta. Sabi nga na ang mga magulang ay sana maging salaming o panalmingan o modelo, okay, modelo. Models, huwaran kung sabihin natin, na pag-arugan kan mga aki na magsimba, yan, maglingkod sa simbahan. Kadakol ni mga paagi na pwede ka maglingkod tabi sa simbahan. Kung iyo, pwede yan. O sa mga aki, kaya ito nga ni, involved pa rin ako sa parokya, I organized children's choir. Ano yung children's choir? Yung mga elementary students yon ng public school. Pagkatapos hindi po ang mga nagkakanta, nagsiserve, nagle-lector, commentator sa children's mass. Pagkatapos sa children's mass, may blessing of the children. Serve the Lord right now. Serve Him. Yan, importante yan. At siyempre, pag children's mass, talagang halos punong-puno ang simbahan. Bakit? Dala-dala ng mga magulang ang kanilang mga anak para magsimba. Maganda po yan.
Okay? At siyempre, pag lumalaki ka naman, nagiging kang, sabi nga ni, kabataan, involved ka naman sa youth ministry. Yun, up to 12 years old hanggang 35 years old yata yun na nakasama ka sa youth ministry. Yan. Sa youth ministry, yan mga magayon pwede ka mag-volunteer catechist. Yan, volunteer catechist. Pagkatapos, narumduman ko kahit itong panahon ng mga estudyante kami sa Santa Clara Academy sa Tigawon, Camarines Sur. Kami mga fourth year high school, kami ang nagtuturo duman sa Tigaon North Central School o duman sa Tigaon Pilot School. Ay, siyempre lang naman tinuturo kami mga estudyante, tinuturo halimbawa, pwede kami magturo about tungkol sa Bible, istorya. Siyempre depende, grade 1 ka, grade 2, grade 3. Siyempre pag grade 3, grade 4, ang samuya naman about the Eucharist, pagsisimba. Pero siyempre, pag naman grade 1, grade 2, karanta sana muna. Karanta, pagkatapos istorya, manunugod yan sa Diyos. Pero bakit minsan kaya we try to complicate religion? We try to complicate teaching religion. Alam mo, simple lang naman Huwag naman natin i-complicate na sinasabi na na dapat pag nagturo ka, dapat may mga methods of teaching ka pa. Alam mo, importante man iyan. Pero sa tuya, ang magandang pagturo ng tungkol sa Diyos ay experiential. Nararanasan nila ang tungkol sa Diyos. Kasi ang nangyayari, ang turo natin tungkol sa Diyos medyo intellectual, not experiential. Kaya nga, minsan ako may nahapot ako Actually, last Sunday may ako Sabi ko doon sa tinanong ko yung taga London. Sabi niya, tanong ko, are you a Catholic? Yes, I was a Catholic. But now no more. But I no longer believe in religion. Sabi niya, bakit? Yun, kasi religion complicate things. Religion away-away pa. Sabi ko, anyway. May kaya nga sa Amerika ba, may mga tinatawag natin na religion. Nuns. Ang ibig sabihin, N-O-N-E-S. Nun. Okay? Or none. Walang religion. Hindi sila atheist. Hindi sila Katoliko, hindi sila Protestante, hindi sila Muslim, kundi no religion. We complicate kasi. Dapat wag natin i-complicate ang religion. Ang pagtuturo ng religion, wag natin i-complicate. Dati simple lang naman kami ng mga estudyante noon na nakakapagturo ng religion. Istorya lang naman about the Bible, istorya kay Moises, kay Adan, kay Eva, pagkatapos kay Daniel, about sa Bible. Naalala ko tuloy nung ako'y bata, nag-attend din ako sa mga protestante, pero Katoliko po ako. Pero natuto rin ako sa kanila. At hindi ko rin makalimutan yung natutunan ko sa kanila ng kanta. After now, kinakanta pa rin ng mga protestante ito. Jesus loves me, yes I know, for the Bible tells me so. Yun. There's no time. Yan ang kanta noon na naalala ko kasi pag Sunday, may Sunday Bible School doon sa amin, doon sa barrio. Nag-a-attend din ako noon. There's no time like. Pero alam mo, siyempre Katoliko pa rin, Pero may natutunan din ako sa kanila. Yun, pagmamahal sa Bible. Yan siguro kulang sa atin, mga Katoliko. Don't complicate teaching religion. Huwag natin i-complicate, huwag natin pahirapan ang pagtuturo ng religion. Minsan may nung parish priest ako doon sa isang parokyang malaki sa norte, alam mo, Manawag, sabihin ko na Manawag. Yung bata umiiyak. Bakit? Pinagalitan daw, sabi ng katikista ng isang pari, bakit hindi mo alam ang akab contrition? Magkukumpisal ka, hindi mo alam ang akab contrition? Ay, umiyak yung bata. Tapos, Father, pwede po sa'yo na lang magkumpisal yung bata.
nagkaroon ng traumatic experience tuloy. Alam mo, ang religion sa akin, something to be experienced. Ano? Experience of God. Anong experience mo sa Diyos? Tomorrow we turn Galit? O unawa? O pagmamahal? Anyway mga tugang, pagbabalik ko at tatawagan ko at nandyan na ready na po ang ating kaibigan na si Dina Sibilia, ang mother ni Father Iao, at ipapatuloy po natin paano nga mag-involve ang mga tao sa simbahan. Ano, o tayo ba ay nagiging sagabal sa pag-involve ng mga tao na sasabihin natin, alam mo yung ministry, ang ministry is M-I-N-I-S-T-R-Y. Hindi me, ako, ministry. Gagawin ko ito. Aking gawain yan. No, hindi po natin dapat tawagin me, M-E, kundi M-I, ministry. Kaya wag mong may ministry. Hindi po. Dapat tayo ay paano nga, ini ang hapot ko din na nung ngunyan aldaw, paano talaga natin maiinganyo ang mga tao sa mag-involve sa simbahan? Siguro masasabi natin, magsisimula yan, Father, sa mga taong nasa simbahan. Kasi how welcoming are the people in the church? How welcoming is the church? How welcoming is the priest? How welcoming are the mga leaders sa simbahan? Kung hindi itong mga welcoming, alis ako sa simbahan ninyo. Ganon ba? Alam mo, kahit na ganon, hindi welcoming ang mga ibang tao dyan, hayaan mo. Ipagdasal nyo na lang. Alam mo, yun, isang gawain ng laiko talaga, mapagdasal. Anyway, pagbabalik ko mga kaibigan, ating makakapiling at makakasama ang ating kaibigan na si Dina Sibilia. Okay? Yan. But anyway, bago tayo ay bumati muna tayo sa mga nanonood sa paki-like po tayo. Magpunta kayo sa DCGB News Online. DCGB News Online para makita ninyo ako at marinig ninyo. And then, i-share tabi nindo ito sa indong Facebook, and then may comment argani ayan na nga ni mahiling ko ni baga nahiling ko ang aking classmate si Elena Berganio Atentido, nasa Tigawon yan at of course ang aking kaibigan na sa Manila si Lulu Nava, and of course si Edwin Magaluna, permi nagdadangog, present na naman siya. And of course, gusto kong batiin si Ana Peña Campo. Marami na hapon. Pakibati po agong ko sa Jan Bulod. Sa Bulod. Canjario Chris Campo, permi nagdadangog po sa imo. Thank you very much, Ana. At sa agum ni Ana Peña Campo. Thank you very much. Anyway, sige, mag-message lang po kamo sa kuyang babasahon. Anyway, ang oras sabi ko niyan ay 22 minutes after 1 o'clock. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga
pinag-inibuhan niya. Idolo pa dabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan po lagi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay Mayor Nonoy Kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. A tidy home is essential for various health benefits. Metro Supermarket is showcasing its home care products in our Tidy Living promo from September 2 to October 1. Get up to 30% off on great selection of home care products, plus free deliveries with purchase. Exclusive treat to all MRC members. Get a free gift certificate with purchase. This promo is available from Thursday to Sunday only. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 201093 series of 2024. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no Hello. Yes, good afternoon. Yes, Dina, you're on the air na. You're on the air. Ginamit ko yung naka-Bluetooth ako ngayon, parang hindi na ako mahirapan mag-ano. So, good afternoon. Kumusta, Dina? Maray na hapon po. Okay lang po. Yes, oo. Yeah, kasi magayunon kasi supig rulayan ta kaso ugma baga magayunon ano tungkol sa aruken. So paano ka na involved sa gawain simbahan ano? Simbahan. Oo. Ayun. Kahit sabi mo nga ni kasuhapon magayon na so mga magurang ay talagang dakulaon ang papel na ang sa indang mga aki ay maging involved din sa simbahan. Yes po. Araw kasi itong nahiling ko sa imo talaga dahil sa involved ka na sa simbahan, nagkaigwa kaning aki na padi. Yung baga, Dakul na pangadji. iyo, tama iyo, tanahiling siguro kang aki mo ay magayon, maugmang maglingkod sa simbahan. Ano? May yes po. Yes po. Kung halimbawa, kung dahil nahiling ni Padre Iaw na maugma ka sa paglilingkod sa simbahan, dahil siguro mapadi ito. Baka makabugado. Iyo po. Iyon. Iyo po, Father. Iyan. Kaya talagang, iyan. Ngunyan ang pagurulayan so kasugma baga, so experience mo sa simbahan na paano makalaog. Anong kasi ngunyan baga, mahiling ta minsan, kasubag o nga, nasabi ko na paano talaga maiinganyo o mahihikayat ang mga taong magsimbahan sa arog ining mga kasi minsan baga may gustong sabi mo nga ni ang simbahan naghahalat kasi ugma baga sabi mo naghahalat lang pero ano pa ang gibuhon ta sa indata paano ta ma-attract ang mga yaon sa sabi nga sa laylayan kang simbahan the lost, the least and the last iyon paano ta mahikayat sinda tabi. Opo. Siguro sa Kuya Padre, once na nabunyagan ka na baga, Yeah, and then tabi. you have your baby na nagdadakula na. Ako po, I have a 1 year and 7 months na apo. Iyo. Tuturuan mo na po siya mag-pray. Iyo. Bless us, O Lord, Yes. before magkaon. Aha. Angel of God, before magturok. Angel of God, pagpata. So, siguro prayer. Iyo. Yan po ang sa tuyang mga magurang po. As early as, pag ang akin nakakataram-taram na nakaka-follow na, prayer.
Iyon, Yan magayon. po, maaano ta padre na mahihikaya ta ang mga tao, ang mga pamilya sa magpasiring sa simbahan before sinda so magma-first communion baga po Iyo, sa mga iyo. aki. Mhm. Prayer sa arong na po, nagpupuon po sa arong ang prayer life kay Aki. Magayon. Nagsasanto Rosario. Iyon. Magayunon ang obserbasyon mo talaga, Dina. Kasi, alam mo, sa mga aki, baga, pag nakapagtaram na iyan, nakakapagmuda man. Bagon iyo, salit na mas pagpaparamuda, magpangaji na sana. Mas naiinot masaud si Jollibee. Iyo nga ni, iyo nga Tigil. ni. Tama ka. Kaya talagang dakulaon talaga ang papel kay mga magurang. Ano? Na Yes mga po, magurang, Padre. dapat ang mga aki bago masabot so Jollibee, McDonald, o ano man mga pagkakan, ano? May advertisement na so, ano? Na pre-planning na rin Bless us, na. O no? Lord, no? Bless us, O Lord muna. Tama. Kasi may bago magkakan, o pwede man, sige, dadalong kita makakang kita ng hamburger. Pero bago ka magkakan ng hamburger, magpangaji ka muna. Yun. Bless Mag-cruise. us, O Lord. Yun. Mag-cruise muna. Yan. Magayunan talaga. Po. Alam mo kasi bago sabi ko, dapat sa pag nagtuturo kita ng manungod sa Diyos, dapat sa pagturo ta manungod sa Diyos, dapat padipisilon. Oh. Ay, iyo po. Kung madipisilon Karaw-karaw magpangaji, po. yung parang magkaraw-karaw, just play muna. Play, Play. di ba? Play. Oh, para kindergarten, play ka muna. Play. Iyo po. Then play, pray. Prayer. Di na araw gani. Play and pray. Oo. Pray and pray. Yun po. Yung mga importante yan, ano muna, play and later play. And pray. Yan. Opo. Magayon iyan talaga. So talagang pag-inutan, Ayun po. magpangaji. Yan. So Iyo po. yun ang ginigibo mo sa mga aki nindo. Ano? Ay mga ano, Iyo po. mga Maski po apo. ang mga yaya ninda, pigtutugon mi ana. O mapakaong kakayan, anong gigibuhon nindo? Mag-pray ngo na. Iyon. Po, kayan ta. Siyempre, not mo all the time na kaiba kami kaiyan. So, yaya niya, pigtutugon mi po. Ano, dahil magkaon na dahil nag-sign of the cross. Iyan. So magayon talaga bago kita magturo ng anuman ning mga tungkol sa manungod sa Dios, ituro ta muna magayon talaga ang pangaji. Miski dai nga ni din na naintindihan. Prayer. O mag-cross bagano, Iyo po. mag-cross. Yan. Sign of the cross. Oh, Iyo sign po. of the cross. Pagkatapos, itong, sabi ko nga ni baga, pag aram mo ang Our Father, Hail Mary, Glory be, makakadayon ka na, makakaiba ka na sa pagpagaji ng rosaryo. Iyo po, iyo Oh. po. Kami po, pag nagro-rosary kami every night, yaon lang siya. Sige niya ang karaw-karaw, ang apo ko po. So, it's already a melody sa iyang pangdangom. Iyo, So, magayon nun. repetitive na Hail Yan. Mary. Iyo, tama Opo. talaga. Saka, ang magayon, so, daing traumatic experience sa pangaji. Kasi minsan, Oo. kasi minsan baga, ang mga aki baga, pagkatapos na, medyo na habo magpangaji naanggutan lugod sa pagpapangaji. Nadagita. Ay, day po. Yan. So, Ang family po, pag nagpipray, ang baby, kasabay sa na dyan. Sige niya, ang lakaw-lakaw, iling-iling siya na po. So, tama. nadadangog niya po. Alam mo, magayon sa pagkasanasabi mo, parang ang pangajion sa aki, nagiging melody. Melody na Gayon, sa iyo po. kagayon. Ang repetitive na Hail Mary. Kaya. Yun. Kaya may apod kita, Okay, anyway. May apod si Manay, gusto mag-intro si Manay Sol. Manay Sol, good afternoon. Okay, at may... Magayon lang po ang nindo. ano ang gusto mong i-share? Paano mo ito pagpagaji po? Iyo. Ako po, aron man kayo nang gigibo ko po. Bago ako napagaji na po, ako pasalamat kay Lord sa grasyang tinaon niya sa kuya. O tumanlugod, Lord. Mabusog man ako kansain ng grasyang tigtaon sa kuya.
Yan. Ayan, ayan. Pampang. Pag ano po, pag puno po ako ki gulayo, halimbawa, makinada, nakakaano ako. Kasi Iya. ano, Iyo. pagkapuno ko kaya, ititaas ko ano ang kamot ko, kapot ko sa pinudo ko. Pathank you kay Lord. Iyon. Pag-ibo ko. Iyo. Maski nada, minabungahon ng nada. Maski ano, minabungahon siya. Kasi, puro ko pasalamat sa mahal na Diyos na sinaw niya sa kuya ang grasya na papakinabangon sa tabang niya. Ayan. Ano man ay may hapot ka kay ano? Bago magkaturog. Hello po. Ayan. Bago magkaturog, pangaji. Okay. Anyway, Marisol, Pagkain naman, pangaji, pasalamat. Nagbata pa ako para makasindi pa ako sa kapwa ko na nga ipukan tabang ko sa abot ni magkakaya ko sa kapangyarihan ng mahal na Diyos. Pasalamat kong nasula. iyo. Oo. Oo. Pero magayon nun, po, ayan ano, tama nang gusto pa nga dita. Di man po itong bago, useless man gayod na, kung waring ka nakakaon, saka ako magpapasalamat. Ako man maray. Oo, At yeah. dapat, bago ka magkaon, pasalamat ko na bindisyon ng mahal na Diyos. Pasalamat ka sa iya. Yeah, okay. Mapapasog ka tulos mo kay diit, ang kaunon mo, basog ka, pusog sa lawas. Po. Iyo. Father, Yeah. please po, kung pwede. Sige, Marisol. Okay, thank you Okay. Okay, sige. Okay. Yan po mga tugang si Manay Sol. Sinasabi pagpapangadyi. Yun, di na magayon talaga, di na sinasabi mo. Ining mga apo mo na miski sarilik pangani, nakakadangog ng permi. Ano? Yes. Ayan. Nakakadangog and na. Father, ang sarap po, Father, 1 year, 7 months naman. Sarap po man lang po ang apo ko. Ang gibo niya po din may candle. Iyo. Ang role niya po, ibublow niya ang candle after. So, naglulook forward po siya sa prayer. Yan, Pagkatapos ng magayon. Rosario Misa, nag-aagal na po siya mag-blow. Yan, so, magayon. grabe ang effort niya. Yan. So, as that early, naiiling niya na po na ang habang nag-pray, iguang candle. So, yan po ang sarong mga attraction baga po sa mga aki. Nangaging, sinda, uyan ng aware sinda na ang family every night, magpipray. Naghahala talaga po siya kaya na mga ngaraji kami together. Magayon ta sa dit pa ang angki igwa na ning role, may papel na, may ginigibo na. Yes. Kasi kung minsan baga, ang mga tao, pag daing ginigibo, o daing maginibo, yun na nga niya, nangyayari, dahil na ako ma-involved. Pero pag tinatawa mo ng papel, araw kayo na nga ni, miski akin na niyo, nagbublo na ng candle pagkatapos kang pagpangadji, talagang, they will look forward to it. Kasi ay gusto ko ma-involve din. Ayun. Maging Kami pati, Padre, ang prayer midigdi sa arong. Maski kami may bisita, we let them join in our rosary sa harong pagkabanggi. And then yan po, nagburo-baralyuhan kami kang pag-lead baga kang decade. Ayun, magayon. Iyan, So, tama iyan. May participation. may participation po. Tapos po, maski siya bisita, madadara niya po pag uli ninda sa arong niya. Idara mo man po ang prayer sa pamilya ninda po. Iyon, importante talaga yan kasi sabi ka, nakakaulakit. Dapat na bako ang sahilang pa nakakaulakit pero sa tuya nakaka-impluwensya. Yan. Na-i-influensya mo talaga sa mga apo, sa mga nagdiraman sa Indo. Nagbibisita dyan sa mga nephews may nagbibisita digdi na kikaturog. Yan po ang inaano minsan. So talagang para palang ma-involve ang mga tao sa simbahan, influensyahon tamon Yes. sa paagi kan Prayer nahiling ninda sa satuya. Yes, nahiling kasi sa Indo So pag nahiling nindo, pag uli kay itong nagduman sa Indo, ay gigibuhon ko man induman sa harong pag nag-uli sa ako. pamilya ko. Sa pamilya ko. So in other words, kung sa hilang nakakaulakit, nakakapag-contagious, pero sa tuya ang apo diyan, nakaka-influensya ka talaga. Influensya po. Saro pa po na ang binunyaga na nun at only prayer, ang pag-attend po misa Ayun, every Sunday. every Sunday. Not only po mag-attend, actively participating during the Mass. Iyon. Ako po lang na
Lord, present ako. Ay, day po, dapat mag-phone sa entrance song. Andangan po, on time. Yan Iyo. po ang dapat ilalaog na po, na on time na at least 5 minutes or 3 minutes earlier ka magpaso. So, padi, iyaw ka na po. Kasi nakadispose ka na ikamasin ba? Bakong nagmamadali, nagaanap pa kitukawan, araw po kaya. Maganda talaga itong pag mga pamilya nag-iriba magsimba, Yes. no? So nanay, Opo. tatay, oo. Iyon. Yes. Oo. May nag-upload pa sa tuwi ang ganyan. Gusto apodan ko lang muna si Manny Roy. Sandali din na, okay? Apodan ko Sige po. Okay po. Manny Roy, good afternoon. You're live on the air. Magayon ang istorya nito. Tabi. Kay bago ngayon si Dina, si Bilia, nanay ni Father Iaw. Alam mo, nababali sa sagot yan. Kulang na ang mga tao, mga natukdoan rin sila mga akin tungkol sa pag-ibig. Kulang ang mga magurang. Kahit to, napakakuan, naaraman ko, at ang mga tao kaya, sabi na space together. Aha. Wala na dapat sa tuya, sa dit pa na akin, pinagtuturoan na kan, agad pag-ibig. Iyon, tama yan. Oo. Sa dit pang aki, pigtuturoan na mga G. Yan. Ano kitang ginibon nila Dina? Arubakaan. Para ako gado, nagdadala talaga ang kapangyarihan sa mahal na Diyos. Iyo. Dahil matatistan. Yes. Ang para isip ko, hindi na mga pariukan po, mga saragis na kuha na mga dul-dul, ha? Na nagigibo yan sa mahal na Diyos na pagkaigwa ng buhay. Iyo. Kaya na pinagkuha po, yung mga sabi yung alimon. Wag kaigwa ng buhay. Iyo. Mas mo rin, kulang ng mga hayop. Ang tanawan si Baray na, Okay. Yan po mga tugang si Manay Roy, ano? So anyway, mag-break muna kita, no? At di na maapod girarik tabi ako sa imo iyo. Apo. Sige. Ang oras tabi mo niyan, 41 minutos makalipas ang alaunan ning hapon. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, alpayahet ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at kairi pa pamanggiraray ang satuyang tugang ang very active digdi sa Legazpi na leader, sasabihin natin church leader, digdi na walang iba kundi si Dina. Apodan ko giraray, okay? Yan. Dina, Hello, we are back on the air. Yes po. Yes, okay. Magayon sa sinabi mo talaga na ang mga mga aki, miski aki pasinda, tauan na ning kuya ning gawain, sabi nga ning papel sa pagrosaryo, sa pagpapangadji. Miski nga ni sabihin ta na parang sawong-sawong sindata, minsan mga aki sa naman baga kaya. Pero pabayaan ta, sa inda, nadadangog na ninda ang pangadjion. Yan. At sinabi mo kasubag ko nga ni itong nga ni na ining bago mag-apot si Manay Roy, ining mga aki, tinatawan mo na papel na itong itong kandila, mablok ang kandila. Blow kang candle after. So, nagtatry po siya kang effort kasi 1 year, 7 months, maka-off kang candle, makusog, no, wala. Magayon bagay yan, so, yung bata pa, wow, alam mo, magayon ang ginigibonin mo, Dina, kasi, ibagang pagpapahalaga, pagtataon ng importansya sa mga aki, na, yun nga yan talaga, kasi, sabi baga ni Lord, let the children come to me, do not hinder them, ayun, magayon, kasi madarakulang mga aking iyan, na may pagmamal sa Diyos. Bakong araw minsan nadawag minsan bagadina araw kanina. Ay may mga magurang na pag papaluin ka ng Diyos. Anong masasabi mo diyan pala? So may mga magurang na araw ka na. Malikot ka, papaluin ka ng Diyos. Ang Diyos pati din naman. Ano masasabi mo diyan? Garuman sana po yan, Padre. So aki pigapatakot sa pulis. Kaya imbis baga aki na uya ng marespeto, matingala sa pulis, di patarapat ako, may pulis na yan, tumunong ka dyan. Pareho man sana po, imbis baga po aki, baga kaigwaki love and respect sa Diyos, ginagamit na babadulan ka ngaya ka, ang ibad ka, babadulan ka ngaya ka yan. So, you can do, ang pagsaway baga po aki, you can do it in a positive way na. Yes. Kasi ang aki po, naiiling ko, may age talaga po silang malikot talaga. Stages of life. Trying to, man ang sadiri niya, mag-assert. Ang sadiri niya authority. Po, yes. Oo. So, you can answer it on a positive way na ako po, pag ang araw ko, i-embrace ko po siya, i-hug ko siya, tangani, di siya makikipag, kikukontrahan ka yan. Kaya, or ang kamot niya po, kikaputan ko. Si mami niya dangan si daddy. Dahil hindi pagdagita, hold his hand. Ngani po, dahil Iyon man lang, divert. Iyon, tama, divert. I-divert mo po ang attention. I-divert mo po ang attention niya na tanganing dahil ka matintaran, magsarab ki iba,
i-divert mo po ang attention niya. Look at the light, look at the nalap po ka. Magayon ang ginigibo mo, Dina. Sana may mga magurang na arog kan gibuhon, i-divert ba kung suwayon. Kasi minsan, nagkakaigwa ng traumatic experience. Opo. At ito naman sa Naga po, dakulo na pulis, dakulo na tao. May mga atin, sabi kang may pulis, sabi kang pulis, ata, nindo kami pagparapatakutan sa mga atin. At basta po ito sa payo ko. Dapat, mo pagpatakutan sa pulis kasi iyo maprotekta iyo. Dadalaganay na po kung makaipon siya kitaba. Yung baga miskin sa padi, may amo ko na istorya na sa imo ni Father Riaw. Uy, maanggot sa imo si padi. Tayo. So, madagita ka ngayon Madagita ni padi. Pati si padi pigdadamay. Kaya i-divert na lang po ang mga aki. I-istoryahan na lang ki iba. Itituro sa rumbagay na ang attention ko, Ninda. Tama ang ginigibo mo. Parang ma-divert mo sa attention na so attention nila mapokus sa marhay, bako sa maraot. Bako sa maraot po. Opo. Iyon. Magayon talaga yan. So, magayon ang mga experience mo sa mga pagpapadakula kang mga aki na later on magigisindang magliningkod sinda sa simbahan. Maug mo pala magsimba. Maug mo pala magpangaji. Oo. Father, I'm enjoying now, naiiling ko po. Hindi po sa cathedral, we have already the school mass. Nagbalik na po. So, St. Agnes and Divine. Okay. Nagsisirimba na po sila. Magayon. Yes. So, magayon, nagbabalik na po na at least ang family, nagjo-join together for mass. Pero po, dakulong pa akong na-observe na minsan nga sabi ko, I'll have a time kina sister kasi ako po, nagsasabay sa inyo magsimba. Iyo. So, dakulong pa po ngunyan na i-educate kasi for pirang years, baga po, during the pandemic and after the pandemic, medyo nagpundo kita kaya ng mga masses, children school masses. So, ngunyan po, nagbabalik na kita. So, dakulon ako naiiling na sabi ko, one of these days, I'll try to, kay sister, kung paano tayo ni ma-cure. Iyo, tama yan. Kita. Kasi ang mga aki po ngunyan, iba na. Ibang-iba na. They sila maribok sa simbahan, mairoon. And then, focus na sila kasi they will participate in the offering. After that, balik na naman sila sa So, dapat sabi ko, iaano sa ang mga aki, i-educate pa po. Pero magayon na po na they are bringing their parents back to the church kasi requirement po ang eskwelahan. Alam mo, magayon ito, Dina. Sana maibalik manggirare. Ito, alam mo, maduman ako sa Manawag this coming weekend. Kaya itong parish priest ako sa Manawag, may mga taga-dagupa ng mga estudyante na nagpapapirma ng mass card. Actually, magayon manggirare ito. Ito mga aki, to develop a habit, okay po ito. Alam mo, Padre, I was just telling that last 2 weeks ago kay Father Lindon. Kasi po, kami po, may nagkaigwa kami kibisita digdio sa Arongmi, na taga Manila. Iyo. So, aki po, nag-attend kimas, nagpapirma. Pero ngunyan po, di sa tuya sa Ligaspi, di na iya pigigibo. Sabi ko, sa taga Manila pala, yun ang taga probinsya ngunyan na Sunday po, talagang nag-inguwa sa pamilya mag-attend and then naghanap po kay Paddy after the mass na ako nga po, supugon ako kayo mag-approach. Ako na pag-ayan, pigigibo digdi sa tuya. Pero sa Manila po, they're still doing that. Yes. Catholic schools, yes. Even in Pangasinan. Because parish priest, kasi alam mo, Dina, hindi ko lang alam kung bakit, totoo minsan sabi nito, medyo busy sa Paddy. Okay, ang ginigibo ko lang dyan, signature lang naman. Kung hindi, mag-ano ka na, saro sa mga sakristan duman, igwa ka ng pipindot na lang, parang mark. Pero ang gusto kasi, this is a habit. Ang hapot ko, Perme, how do we form a habit? We form a habit by constant repetition. Sabi ko nga kasubag-o ni kasubag-o Dina sa kuyan duman sa talagpakumpisal ako naman girar sa mga estudyante mi dyan sa UST Legazpi. Sabi ko sa inda, ganito yon.
anumang mabuti, ulit-ulitin. Anumang masama, iwasan at itigil. Kasi ulit-ulitin mo lang yung tulad ng pagsisimba, ulit-ulitin mo yan. So, ngayon, yung mga mascard na iyan, hindi kasi mayroon sila Pagkatapos sinususulat pati nila kung ano ang Manila gospel. Ano ang gospel reflection nandoon Gwapo. Masurat po hindi short statement. Yes. After that, One sentence. Short statement. Yes. Kung ano sunada mo gnindag Yes, sa oo. homily. Yes. Na homily po. Na pig-relate naman sa readings. Kaya iyon po ang mga na uya ng sana po, hopefully, maibalik na po ang digdi. Pero kahit po kang aki pa ako, naiiling ko. Iyo man kami. Naiiling ko po sa mga, kami. sa mga, parishes sa Arayo. Pero digdi po sa Legazpi, di ako ka naka... Sa Pero Muya, ayun, sa Legazpi, Tigaon, Rafael. kami ka itong mga Madricanciana College. Permi iyan, nga lang inali ito kasi may mga nagreklamo daw. Pero I think, sa kuya, dapat siguro po. is a developmental attitude kasi ito Dapat, totoo, mayroong extra work ka kasi magpeperma ka, kami mga padi. Pero in a way, we have to develop a habit. Yan. Yes po. Iyo po. Sana po ako sinabi ko pa lang po yan si Father Lindon kasi sabi ko, Padre, may naobserbahan ako taga Manila, lugod yun sa taga probinsya mo niya na nagpapapirma. Miskin ko niya sa Lingayen Dagupan, ginigibo ni actually one school that up to now up to this very moment. Kaya pagpunta ko magmimisa ako doon, siguro magpipirma na naman ako. Kasi yung mga taga Dagupan, Dominican School ng Dagupan yata, yun, St. John School sa Dagupan. Pag meron silang papapirma sa padi, pumupunta sa sacristy pati ito. So magayon nagaboro po. magayon yan sa inganyo iniyo. Kasi if you would like people to appreciate the Mass, sabihin, simulan natin sa mga little things na ganyan. Oo. Opo. At least po talagang, bata po ang mga aki ngunyan, dahil ng ibang pigtatakutan sa school. Iyo nga school. Oo, kasi takot sila malagpak. Kasi pag nilagpak kita, di ka makakapag-high school o college. Kaya takot sila sa teacher. Oo, o sa school. Kaya, I remember we had an activity dyan sa simbahan na di iton siya nag-attender ng mga kabataan. Pero po, that was after Ibalog. So nagparada baga po na dakulo na estudyante. Iyo. We had may formation po kami sa Inda na dahil sinda pwede maka-attend kasi paragalon sinda kasi may nagparada. Sabi ko, wow, so parada, imagine anong oras. So assembly, 11 o'clock, 1 o'clock, so parada, 3 o'clock. Pero ini yung activity sa simbahan na may formation sinda, mag-beg off mo na kasi paragalon sinda. Daing attendance po, daing teacher na mag-day grades. Kaya po nga ng mga aki, yan po ang difficulty mo niyan. Though ang simbahan is very open, naghahalat lang. Dipisilan po ang maagda ang kabataan kasi daing grades ang simbahan. Alam mo, tama ka din sa observation mo. Kasi sa kuya naman, na-obserbahan ko digdi. Tayaw na baga ako I am the director of the campus ministry digdi sa UST Legazpi, at the same time chaplain. Digdi sa university mismo mga I'm actually visible. Nag-iikot ako, nakasutana ako, nag-iikot ako at nakikipag-uli ako sa mga estudyante, ganito. Alam mo, isang nila is, Father, busy sa academic. Pero pagdating sa simbahan, hindi importante ang simbahan. Pero ang tanong, ang tanong ko nga, maliligtas ka ba? Matatamo ba ang buhay na walang hanggan? O okay, nagkaroon ka ng markang mataas, pero do you think that will guarantee you eternal life? But anyway, school lang na naman ang oras ng maggurulay kita sa aga giraray iyo. Ha? Pununta. Kung ano kambuelo, kung ano kalimbawa, kung bakante ka girare sa aga, magayon ang pag-urulayan ta. Ako lang po ako pa. I'm just here at home. Kasi sa Biyernes kasi, sa kasasabado, mapamanawag na ako. Mabalik ako next week, digde. So, magayon yun ta. Sa aga, ang pag-urulayan ta, iningani na papel talaga ng mga
taong binyagan, ano talaga ang papel na magayon tulad na ginigi mo, experiential ini iyo magayon nun. Yes. But anyway, Sige po, Dina, Padre. You can just call me. yes, opo. Bago kita magtapos, gusto ko kita hagadan ng mga paanyaya o sa mga tao nagdadaw Yes. sa tuya. Take it away. Okay. Siguro po dyan sa pighapot ni Father, kung paano kita actively ang binunyagan makipag-participate sa simbahan. Yan po, attend the Mass. Pero po, bako physically present. Attend the Mass, actively participating during the Mass. Yan lang po. Yeah. Thank you very much din ha. Sa aga Thank ha. you po, Padre. Mga tugang, Opo. dagog kamugirari, tamagayon na sa tuyang pinagtutukar mo niyan, manunugunin sa importansya kang binyagan na maglingkod sa simbahan. Kitsa, pangapudan ini, kita gigabos, pangapudan ng Diyos na lumahok sa papel ng kaligtasan. Yeah. Thank you very much, Dina. God bless you. Opo, Okay, Padre. thank Okay, you. thank you. Okay, Welcome po. bye-bye. God bless. Mga tugangan po nadawagta ang nanay ni Father Iao na very active sa simbahan, sa simbahan, si Dina Marie France Sibilia. Sa Giraray, ako po'y nagpapasalamat kay Donald Baldo sa tuyang IT, sa IT din, sa technical, si IT, si Jerome Martinez. Sa Giraray, ini po si Father Boots Bombasi OP. Sa aga, abangan Giraray ang pag-urulalay manungod sa usapan na laiko. Papel kang mga binyagan sa simbahan. Ito si Father Boots nagsasabing, remember, we are all a blessing to one another. Bye-bye.